would not, but I do. 20, inulit na naman. Now if I do that I would not, it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me. Yun mo, bigat. Nakatira sa atin yung kasalanan. Alipin tayo ng kasalanan nasa sa atin. Now, always remember, may mga pagkakataon na madudulas ang ating dila, nasasabi natin ang kasalanang minana. Hindi mo naman namamana ang kasalanan. Hindi ko huminana kasalanan ng tatay ko, ama. Hindi ko namamana ang kasalanan. Ang kasalanan ng isang tao ay siya magbabayad. Alam nga namang magbabayad ng yung anak niya. Ang namamana natin ay yung pagiging makasalanan, yung nature. Yun ang naisalin sa atin. No? Pag yun ang naisalin sa iyo, baka masahol pa sa kasalanan ng ama mo, gawin mo. No? Kasi ang kasalanan may degree, mababasa natin mamaya. Pag hindi siya nadidin ng tama, yun ang dahilan kaya may family. No? Kita niyo yung mga kabataang lumaki sa outside the family. Walang sumaway dyan, walang nangaral. Yan po ang problema ng lipunan. Yan ang magiging mga killer, magiging mga drug lord something. Wala akong kinatatakutan yan. Yung kasalanan niya, hindi na-suppress. Talagang malaya niyang nagawa. Oh. Kaya po meron tayong family. Kaso, ang unang sinisira ni Satanas, family. Para yung guguardia sa kasalanan, nasira na. Kasi hindi mo masisira ang lipunan pagka magandang pamilya eh. Yun ang dahilan din ba't may gobyerno. Yung hindi na-suppress ng family, gobyerno na ang bahala doon. Tapos tinanggal mo bitay. Lalo namang, paano na-suppress ang kasalanan? Pumatay ang tao ng 50, ikukulong mo lang habang buhay. Oh, ang swerte naman ng killer na yan. Libre dormitory niya. May uniforme pa siya. Pakain pa siya. May gwardiya pa. May gwardiya pa. Bandang huli nakatakas din pa. Pinatakas niya naman. Pala pinatakas nila sa kasalanan. Kita mo yung kasalanan na yan. Hindi nga alam ng gobyerno, ng tao, kung paano isuppress ang kasalanan. Hindi niya alam kasi malayo tayo sa batas ng Diyos. Kaya sala-sala ang mga pamamaraan natin sa kasalanan. No? Sa Bible, walang rehab-rehab na ganyan. Sa Bible po ang murderer, hindi naman ikinukulong. Miski basahin nyo sa Bible, on the spot po pinapapatay ng Diyos. Kasi ikulong mo yan, makalaya pa yan. Sakit pala na inulo yan, pakakainin mo pa yan. Kahit naman ikulong doon mo sa kulungan nagbenta ng shampoo. Tuloy ang negosasyon eh. Lumaki pa mga kita eh. Walang kahuli-huli. Diba? Sino mag-aakala nga doon yung mastermind sa kulungan? Wala tayo, hindi mo na ako. Ano ba nangyari? Lumawak ng kontak. Yan ang kasalanan. Kaya matindi po ang kasalanan pag hindi natin pinag-aralan sa salita ng Diyos. Kaya mga unbeliever, hindi po nila alam yon. Tayo naman mga Kristiyano, kahit alam natin, wala tayong magawa kasi underdog tayo sa lipunan. Sumigaw man tayo, hindi naman tayo pinakikinggan. No? Kaya tingnan nyo, ang kasalanan, hindi namamana ang pagiging makasalanan. Diba sa Psalm 51:5? No? Ano sabi po ni King David? In my mother's womb, no? In sin did my mother's womb conceive me. Sa tiyan pa lang, pinaglihi ka na eh. Andyan pa lang. Kaya kung tawagin tayo Adamic blood, pag nasalinan ka ng dugo ni Adam, makasalanan. Gagawa ka ng kasalanan. Yun ang dahilan kaya si Jesus Christ ay kinakailangan hindi masalinan ng Adamic blood. Kaya diba ang tawag kay Kristo ay the second Adam? Hindi siya kasama sa first Adam. Sa first Adam, sama tayo lahat doon. Walang pera doon. No? Hindi siya kasama doon. Kaya tawag sa kanya the second Adam. Wala siyang Adamic blood. No? Kaya wala siyang kasalanan. Hindi siya nag-practice ng kasalanan. Hindi siya gagawa ng kasalanan. Wala siyang muwang pagdating sa kasalanan kasi siya may banal. Siya Diyos na nagkatawang
tao, pinanganak siya ng isang virgin. Walang human sinful nature na naisalin sa kanya. Kaya kinakailangan po yun sa ating Panginoong Jesucristo. Pero tayong lahat na nasalinan yan, maniwala ka hindi sa Bible, kaya ang Bible talaga ay totoo. No? Walang hindi nagkakasala. As by one man, si Adam yon, sin entered into the world. Oh, masok na. No? Sa pamamagitan ng pagpasok na yan, all have sinned. Lahat ay nagkasala. Walang ipupwera pagdating po sa kasalanan. Ang kasalanan ay in-expound ng ating Panginoon sa Kristo sa Mark chapter 7, na ang ugat ay ang puso ng tao. Hindi naman yung literal na puso natin, kasi pag binuksan yun, puro dugo lang naman yun. Ang ibig sabihin ng heart sa Bible, na pinagmumula ng kasalanan ay the innermost being of man. Yun talaga tayo. Sa Mark 7:21, sabi ng Panginoon sa Kristo, out of the heart of man, mula sa puso, no? Proceed, yan nagmumula. Tingnan nyo, puro plural. Evil thoughts. Hindi evil thought, thoughts. Kasi hindi ka lang minsan mag-iisip ng masama, lagi. Adulteries, plural na naman yun. No? Thefts, plural na naman. Covetousness, puro plural po yun. No? All these evil things come from within and defile. Kaya lahat tayo ay defile po ang hindi naunawaan ng tao. Now, pagdating po sa mystery ng kasalanan, mystery po yan. Pasalamat tayo may Bible. Tayo pong nagbabasa ng Bible, alam natin ang mystery ng kasalanan. No? Alam natin kung paano gumagawa, nawawarningan po tayo. Ay, binasa po natin kanina doon sa Colossians chapter 2. Kaya may warning po doon. Tayo makikinig sa mga benefit. Prinsipyo na naman ng tao. Tingnan natin sa book of James chapter 1. In the book of James chapter 1, inihayag dito ni James ang tungkol po sa kasalanan. Mag-iingat po tayo rito. No? James chapter 1. Umpisan po sa verse 13. Let no man say when he is tempted, tayo daw yung natutokso, I am tempted of God. Sabi po, may danger ang sovereign grace, sir. Dahil sinasabi natin at ay naniniwala na ang Diyos ang nagtalaga ng lahat. Ay minsan yung dinajustify natin, kaya ako nakagawa ng kasalanan. Tinalaga ng Diyos yun. Diba? Minsan nasasabi ng yun ang justification yun. Wala ko naman bagay, hindi Diyos ang nagtalaga. No? Everything. Walang nakakawala sa Diyos. Pero wag mo sasabihin ang Diyos ang may kasalanan, yung katalagahan niya, kaya ang nakakagawa, ito ang ganda. Ba't mo nagagawa yun? Pero sa kabila ng gayon, talaga nga ng Diyos yun. Walang nangyayaring hindi talaga ng Diyos. No? Verse number 13, let no man say, when he is tempted, I am tempted of God. For God cannot be tempted with evil. Hindi sumasali ang Diyos sa evil. No? Ba't ka naman tutuksohin pa ng Diyos, evil ka na nga. Binasa natin kanina eh. Sino ang gumagawa? Yung kasalanan na nakatira sa iyo. Ito din ka pang tuksohin. Nakatira nga sa iyo yung kasalanan. Ba't ka pa naman tutuksohin ng Diyos? Ito ang gumagawa, 14. But every man is tempted. Natutokso tayo. No? Una mo na sa dulo, neither tempted he any man. Hindi nanunokso ang Diyos. Sumasaklolo nga sa mga tinutokso eh. Every man is tempted when he is thrown away, no, of his own lust. Sarili mong pita. Nandiyan ang kasalanan sa iyo eh. Nakatira nga sa atin eh. And entice. Ang lust po maraming klase. No? Merong material lust. Merong food lust. Gluttony. Merong sexual lust. No? Merong lust ng fame. No?
merong lust of glory,